Good news muna po tayo, Christmas Village po na pwedeng bisitahin sa umaga at gabi. Dinarayo po sa bayan ng Kalasyaw. Ikuwento mo ang good news na yan, Idol Tita Ronnie. Dinadagsa ngayon ng mga residente at turista ang bagong bukas na Christmas Village sa bayan ng Kalasyaw. Natampok ang makukulay nitong dekorasyong kumikinang mula umaga hanggang gabi. Agaw pansin sa atraksyon ng Giant Christmas Tree, Paseo de Belén, Giant Angel, Giant Heart, makukulay na light tunnels, mga spiral installation na kinagigiliwan ng mga bata at matatanda. Bukod sa mga dekorasyon, patok din ang iba't ibang food stalls na nag-aalok ng sampot-saring pagkain para sa mas masayang family bonding. Hindi rin mawawala ang tanyaga na Kalasyaw puto at iba pang pasalubong na paboritong bilhin ng mga bumibisita. Ayon sa lokal na pamahalaan, layunin ang pagtatayo ng Christmas Village na magsilbing ilaw ng pagkakaisa at ilaw ng pag-asa ngayong taon upang maghatid ng inspirasyon at positibong damdamin ng mga Kalasyawenyo at mga bisitang dadayo sa bayan. Patuloy na inaanyayahan ng LGU ang publiko na bisitahin ang Christmas Village na ngayon ay isa sa mga pangunahing destinasyon para sa masayang Christmas vibes ngayong Kapaskuhan. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.